Sunod lang ito daw kang karton. Magandang dilang. Happy birthday, Inday. Happy birthday, Inday. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Inday. Pritong bulan. Wala ibugas. Happy birthday, pritong buwan. Happy birthday, pansit na buwan. Ang nanga, onbros lamok. Ang nanga, puro tambos lamang. Lamang. Why, nagniwang diri. Ano? Sa nabisi. Oh, yo. Na, makabuang na ba ng ML? Yo. Yung number natin, di makita sa mga dito. Bad time na. Tutot na ron. Maganda. Kasi panganin mo, be? Kuan. Dali. Uy, 1, 2, Nakalimot ko. 3. Ano siya? Nakangarila kang Jollibee. Nakalimot na Ako ka. pala si Natoy na nagmamahal. Ano ni siya? Si Anarita. How old are you Ako si na? Natoy na nagmamahal. How old are you na? 13. 13. Anarita. But in short, I'm 19. Oh, you're 19. 91 Ay, 91 ba? Ay, 91 na pala ako. Hi guys, today is birthday girl. 91 na siya, pero Edad niya 91. But my face is baby face. yes, kay God. palagi siyang nag-exercise. Yes, dapat mag-exercise na rin kayo. Pero ang taba pa rin, no? Bagtik pa rin, bagtik. King sabi to, sayaw eh. Pak, asa mo ato. Bak, sino ka dyan? Oh. Mag-pictorial sana ako kanina kasi natulog yung cameraman ko. Natutulog yung cameraman ko. Ayan, tuloy. Naabot kami dito. Naabot. Anak pa nga, kayo pa, ha? Ano ba sa imo ganyan? Mag-ibog na. Tut. Karon, Okay. Nakuha na ba na ako ha? Turk. Shrek. Dito ka lang. Sa drive-thru. Kaya pa man tayo kwarta. Naabot ang Jollibee na walang kwarto. Gani ako nang Walang i-video pera. na. Oh my God. I love you. Bye-bye na. Bye-bye. Please subscribe. Ay, wala magbabay kayo mag- Please like and share and don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe. subscribe. And don't forget to subscribe. Sabi mga Jean. Like and share. Sabi tinanaw pan. Ang Jeneline Mercado. Kalayo ora. Jeneline Hontelia, my second mother-in-law. Siguro.